Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman dito sa ating munting channel. Ngayong araw mayroon tayong isang maikli ngunit may aral na kwento na ating ibabahagi sa iyong lahat. At sana'y panoorin mo ito mula sa simula hanggang sa matapos itong ating video. Kung baguhan ka pa, huwag mong kalimutang mag-subscribe, mag-like sa video, and syempre i-hit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. At ngayon, hindi natin patatagalin pa, ito na ang ating istorya. Si Albert ay isang batang may napakasamang ugali. Isang araw, sinabihan siya ng nanay niya, Albert, bakit ba ay ganyan ka? Bakit ba hindi ka maayos at maging mabuting bata? Sinagot din naman ni Albert ang kanyang ina ng ganito, Inay, paano po ako maging mabuting tao kung walang taong magbibigay ng kabutihan sa akin? Sabi ng Panginoon, ang isang bulok at masasamang kahoy ay hindi magbubunga ng mabuting bunga. Yan po mga kailaw, yung napanood ang ating maikling kwento po, at sana'y nagustuhan mo ang ating video na ating ibinabahagi sa iyo po. Kung ano mang aral na nakukuha natin ay sana na may atin pong gawin kung ano ang dapat na gawin natin sa buhay. God bless po and see you sa susunod pa nating mga videos.